Hello guys! Magkuhan taron, maghimo taog sinas ni hapon. Maghimo jadi de kahibaw. Mag-iskabit sini. Kung saan kani pagkahimo First time pa rin ang pagka kuha na. Kunawag, nahamali mo ba? Kay? Manay mo assignment ron. Ako may nang laba, ikaw manghipos. Unja, ikaw manghugas. Mana ba di ay? Basa pa be? Balik na naghay-hay mo. Ngano nga naman ka, nga mabuo naman to. Ano ko? Mga wa na ha, sungkit. Ha, may kadlo ka ni mga adlawan man. Making skabitsi. Iskalitsi. Kuani tulingan o tilapia. Jadi ko i-vlog gabi kaya natukog balin siya. Pamaawa kang kanat o nilang ko sa motor. Kikuha na itong Roy. Nagpakuha kayo niya. Nanghagad or sila? Si Kuya Roy nagtawag. Inom sila ko dito. Isa ka pa rin ba nag-inom? Sila mo kundo ka. Kaya tibi ka na nawag. Anong kakatog? Nakatulog ko. Saway ko ng ubang cake. Antok lagi na. Pag-unsahan ko nito, magtunga mo ko dito. Signal po wifi dito. Diuto na naman, wala naman ko kakunit. Kakunit ko das una. Diuto na ng guro silang binaji. Gaan rajid na kay mama na. Magbuak nagsamat. Sa pag-agos ibig lima ka. Ikaw, Meng, sungkaban di ka no, basta tuwaan ka. Nalaw, sa ginang agsiga ba, be? Oh, Nalaw dyan na. sige. Imo manggikuripay ang... Lakaw, pasalamat kay Teriya sa siya nagpasan. Abagali ng kumot niya na ito. Wala kay tanaw-tanaw si mong cellphone, be. Basig na chat imong lola, be. No, bato, nakuha. I-charge. Nakawa, bito, kaglagang mahapak. Oh, may bawa asang agahong charger. Daghan kay din, si kapag manahigpig ka mag-charge sa imong cellphone. Dili ka makahawid sa cellphone.
na pagbugnaw, may ubo. Kamay niya to. Ano ba? Nag-ulig iskwilahan. Kika iskwilahan, di siya maghawid sa pagkaon, manghunaw-una. Gasir ka. Migo man ka. Kanan? Palihog, pagdagi sa kaplato. Nakasiga ka na rin ha? Pasiga! Tiny arms will last forever. And I want you here with me. Uy. You should know everywhere I go, you're always on my mind, in my heart, in my soul, oh baby. You're the meaning in my life. You're the inspiration. Oh. Asa ni? Thank you, madam. Ang gyapon na katong percol. Pulpul. Kato ba? Kung kayo sa nga. Bombay, be. Pagtuog. Sirap kang ruwa ka. Naparami natin ang ahos, ah. Isabunan ni mo? Taka karaman. Sabunan ba'y panakot? Daghan na lang kami isa ka ko ano? Isa ka... Carrots? Oh no. Hasa may mong... Iskabitsiyong dia. Kana. Kinakanan. Ano ka na? Pwede din kani. Lamig, no? Go ito. Kamu pigihangan na baca kuha sa mukpo ka diha. May asin. Isida lang ko. Tanan? Nahubog. Insa man yung kwas carrots, tinagas, Tagas. muras pansit. Oh. Para kay asin man. Lisod. Gupdo ka talaga, Lex ba? Juk, punta ka rin. Kapasin to kay mahubog to sa mot. Magyaw-yaw ko to. Mas kinis ejig mag-iinom sila grido horse to. Anak, una naman di ay. Ayaw ko gamay ba? May bugamay. Kuha na sa nang dinungag. Nipsen ba? Kasi, Wait ko sa taon na guys. Sirap yan.
Kulingan. Kahit mo kong isda. Lami migsud andron. Thank you. Mana nagprito. Magugas pa ko sa kaha. Luto na.